So ayun mga ka-Savier, ngayon lang tayo lalabas. Oh, grabe ang init. Kaya ito na lang din. Yun, so ayun mga ka-Savier, nandito na tayo sa Dagupan. So sobrang init, nakakabangag. So ayun, 60 seconds. So ayun, may LTO daw. Kinakabahan ako tuloy. So ngayon lang tayo nakalabas mga ka-Savier, ngayong araw lang, dahil magbabayad lang tayo ng tuition fee. Yun, so sobrang init nga, grabe. Oh, yun, may nakita tayong isang kamote. Isang kamote na naman. Ay, Diyos mio, marimar. Ang daming kamote dito. 12, 11. So shout out sa mga nanonood ngayon. Shout out sa inyo. Yon, so arat na tayo. Savier, lapit na tayo sa Usapang. Lapit na tayo. Usapang. Halalu. So mag-flasher na tayo. Usapang, halalu, Usapang. So halalu, Usapang. Oops. Stand down. Touchdown, Usapang. Oh, fuckers. Babayad po. Magbabayad tuition. Sir, saan po dito yung bayaran ng tuition? Sa gym po. Dito sa bandang kanan, yung bagong... Ay, sige po, thank you po. So nasa kanan. Yun, welcome to Usapang. Oops. Masyadong mainit. Okay. 5 minutes later. So ayun mga ka-Savier, tapos na tayo nagbayad. Bale, punta tayo sa McDo. Pag-McDo na tayo. McDo. Oh. Oh, fuckers. Yeah. Yun, kain tayo ng McDo.
So, A few moments later. so ayun mga ka-Savier. So katapos lang natin kumain sa McDo. So pupunta tayo ngayon sa Pure Gold dahil may pinapabili si Mother. Ayan. So hello mga ka-riders, let's go. Yes mga ka-Savier, sa mga gustong bumili ng mga ano dyan, kung anong ano dito sa Dagupan, bumili na kayo dahil hindi naman masyadong mahigpit. Hindi naman sila masyadong mahigpit dito eh. Parang ano nga eh, parang walang COVID dito dahil so dito na tayo dumaan. Kasar na lang tayo. Oh, fuckers. So ito yung mga dinadaanan namin tuwing nagra-rides kami ng gabi. Dito kami dumadaan kapag may checkpoint. Dito ang daanan namin para hindi kami mahuli. Dati kasi wala pa kaming license, mga kamote rider pa kami dati. So ngayon di na kami kamote kasi kumpleto na kami. Yung mga ibang kasama ko lang na ano, may motor. Yung iba walang lisensya. Yun lang yung mahirap kapag may kasama kang walang lisensya, madadawit ka rin. Sa mga gustong dumaan dito, mga taga Pangasinan. Pangasinan. Yan, daan na kayo dito, hindi naman masyadong ano. So yun, shortcut to mga ka-Savier. Shortcut. Yun, may ginagawa mga ano. So shout out sa inyo mga kuya, sir, mga kuya. Okay rayo. So by the way, ngayon ko lang ipopost tong video na to dahil din ako nakakapag-post ng video natin. Masyadong busy na ako sa ano, sa school. Masyado na time busy. Kaya madalang na ako makapag-post ng video natin mga ka-Savier. So pagpasensyahan niyo na. Dalang na tayo makapag-post dahil sa busy na rin tayo sa online class. Busy. Alright, ayun. So talagang bako-bako dito sa Maluwad. Ayun si kuya oh. Dead, bro. Yeah.
Yeah. Oy, may dyan. Saan kayo pwede i-park? Motherfuckers. Dito pwede mag-park. Alright. Finally, dito na tayo. 2 hours later. So yun mga ka-Savier, uwi na tayo. Masyadong ano, nakakapagod. Sabi, nakakapagod. So ayun, uuwi na tayo. Yun. Ay nako. Oops, naglasar si Kuya. Ay, nakakapagod. Dito na tayo. Uy, magana yung court namin dito. Magana. May naglalaro na din. Alright. Oh yun, finally I'm